nung tunay kayong tutuki kareng Kapampangan creators, sigurado kilala kay Papa MJ live on air. Yan kaluguran kayo yan. Panay kami pag-chat, minsan mintane kayong bale. At misasabi kami tungkol kayong kayo, kasi pareho kami hilig niyan content creation, passion me. Kay bat yung pamagkay, yung pamag podcast, pareho kami muna mamburi. Actually, yung metong kareng mo muna mag-podcast yan kareng Kapampangan nung pisabenta mo Kapampangan mo munang podcaster, metong iyan, metong yung kareng original yan. Kay bat where in Pampanga patita ay ali mo itang metong kalimang ko basta bala mo detang where Kapampangan yata ko balo basta't kay takal minunang Kapampangan podcaster. Pero isoy kaya ba kareng metong mag live podcaster yan, original yan. Ngayon hindi bakit kaya banggit isoy. Pisabihan tama mo yung kaya na yung sitwasyon na kasi kaya balo ko tinyang panandaman ngayon tinyang kaya kaya awas kay pa pilan pa mong alto tinya talagang panandaman o ning ngaliwa naman tang pisabihan tama itang panandaman ng pong milyari kayo kasi nga kakit ko kakita na naman publicly naman mag-post dya kakita na rin post na nung maka-follow kayo o friend niya akit yun na itapin itang makalwalyang ang pera ding kasi ganito wari akakita mo papalduyo karetang sakit karang gabon-gabon na kasaliyan pong king kain na ikom na ngayon irugo uling natin yung panandaman na alilingon mo naman siyempre mas lingonanin kayang kay kalusugan siyempre detang pautang na nung ating time dapat mamaya dapat nining time ini kasi kailangan nila bala mo ya ako babaki mo tuloy na ako masyadong mamandar na ayan medyo pot bala mo kasi takit yun na ako bayad kahit masyadong mababa bala mo ya ako nakakalimikautang ka ako king detang tutong ako naman kakila kamag-anak okay la rin maski ako lasingilan intindihan ko naman na in financial da intindihan ko rin kamag-anak kaya la rin dakal la rin kaya rin kamag-anak dakal mo rin karetang kakilala kilala mo lang mo Facebook malambat na kayo may pag-chat malambat na kayong kay ba't mikit kayo man minsan mo kareng office na rin kay karetang luluban kong direct selling networking e-com Kayla ela mamayad maski mangumusta ka kay batay mo lang ng kanyaman na biye ela lang ot makanyan pin itay papunto ko yan yung magmakalons na bayaran din kasi kailangan na rin pin din kay sipan nyo ikayo itang tipong param na ko ng tao ng kabilis bala mo ya akong pin balang papakay ko rin ka as ng kabilis sa lang adwang salita although din ngaliwa ka akong mindang products pera la pa rin deta ginastusan ko pa rin deta kay ba't api sa liyo maging lang pera pwede lang ibalik o ningali alimilyari ito porque kanita itang oras ito dakal ko kay dakal akakit yun medyo dakal tamo resources hanapin kaya maningil nako mamayad naman porque dakal singilan nakamamayad hanapin yako denasan ko rin yan pero patse ako makabayad sasabihan ko i-inform ko o kanita litang may musta ka mo kay ba't biglang mag offline yung kasabi mo nangkasakit yung makanyan totoo nanini ako deng pautang ko ngayon nung mamamayad langan makapagsimula na akong kaya negosyo Nyapin tutuman ning kaya ingutang talaga unless na makaintindi kayo nung kayo may kaluguran masagi mi involve maliban naman nung may kaintindi kayo ako ating kong best friend itangan kayan kanita may mayad ko
Napinggan din kahit tamo Golden Goose tamo rin itala papaten. Once na may tela rin Golden Goose tamo, wala nang mami ebo na gintugi ko. May itong na rin ka rin kahit tamo o proteksyonan. Kaya rin at all cost. Ako, ating kong taong ating kong taong makanyan na para ka o Golden Goose titang in times na ating talagang kailangan na kay alapitan la ating makanyan niya poprotektan la reto. Maging kaya ko karela, maging itang magana kakadapat magisabi hanggat malyari kay ka ako sali naman tang mga plastikan ka. Hanggat malyari nice ka karela. Ito yung buri kong puntuan. So, itapin makanya milyari kang soy at ako pa nga di ko na sa lesay kasi meto nga rin buri kong agit may balik yung mag-podcast patse linuklok yan may podcast ya impronto alang kaya alang script magaling ya deta rin magaling nga tao retang impronto talaga na alang script balo na ni Sabiana diretso ay nintini impronto ini pero ako sabing magaling ko kasi mimisip ko pa rin detang pa ako ang pangkain mimisip ko isoy kasi diretso ya very talented ya mag-host siya pa nga yan tayo kay luwalawang bansa makapagkaya mga nita ining ka ako ining makanyan sana ako kareng OFW ating makiramdam hanggang deta mong buri-buri din kaya buri-buri dang daramdaman ng kapampangan na content sana natin makanyan oning nga kakit ko rin views ko no mong karitak no mong kakay pero syempre magtiyaga tamo passion tayo ali naman tang tatagalan tamo panakitan kasi nung tatagalan ko panakitan panodo ko na mo kitang metong kong channel na monetize ini kapampangan kasi metong nga kareng kay buri kong ma-retain na salita nga manong si Swan hanapin sana ding kaya na kan ding kaya ngayon kasi generation nan lang masyadong biyasang magkapampangan so ikaming kapampangan content creators ako balo na nga yaos kayo nga sarili pero content naman yung gagawin ko so content creator ko ikami re-retain yung kahit tamo salita tamo kaya aliwaya kasi yung salitang kapampangan minsan kini matetrain ka mga nano ka maging confident manano ka maging confident kayong kapampangan kasi nung pagmasdan mo rin kapampangan patsemi sasabi la as nung pangasigla nung ka-confident patsemi sasabi la nakakaila bala mo ilarang leader king salitang makanyan timo dakala grupo kay ba't biglang ating may sasabing kapampangan masiglalang dili kay ba't nung kakay nung kasi ka nakay nung kasi ka nadatang sana ma-retain yung salitang kapampangan nung hindi kita patamag kapampangan tamo ng pangabilis isipan nyo baling pa chemig lipsing kayo yung salitang kapampangan masagli ang panyakto kareng kanta nyapintang audio kaluguran da ka ng mga yun itang kantang makanyan although itang audio kaluguran da ka na medyo kaya pa kahit tarata sa lyrics kaya mo itang basic ya mo masagli yang ilapat karetang kanta yung kamampangan masagli yang ilapat kasi pwede mo lang pagdalasan deta salita hanggang ing salita na kaya salita na king Tagalog adwaya mo kay ba't ipalob mo ka rin apat salita bisa ako sanang misip ngayon pero ala kong isip na tama ita yan pagmasdan ang ulan mo kunwari misip kang kay salitang masagli mo batyon me ing uran olen mo ito pronto batyon me ing uran ditak yang papatak diba akay mo asagli apalob me yung kapampangan makanya pero nung Inglesan mo ito medyo kaya larang salita pero pangaras kang kapampangan as tigyo masagling kaya magdab may kaisip ko magdab ko kaya kapampangan
yan eh. Pati ako gawanta ka rin kaya ko. Yung total gagawa ko ng AI music. Pwede. Okay. So, ita sana ay itang maging lesson kaya katamo kayo kay aside kitang kapampangan ng topic. Itang yan milyari kang soypin makanyan. Katamo naman nating kay karang ating paparam naman. Ay yung paano do. Ay yung paano doon kay yung pamamaram yung pera kareng kay ne maski ka magana ka para managan kayo para kayong sarili yo. Tamo mo rin totoo do kayong kareng negosyo tamo at ipalwal tala. Tarin paano dong basta-basta kayong makanyan kasi utang bigla tamong may ngailangan naman instant tagawa ta alam pera rin kaya katamong nung naano man naman kayong negosyo unless na kaya nanti mo yan forex detang pwede mong in an instant pwede mong ibenta kay but ito kasi kareng makanyan kareng forex kaya stock market pwede mong ibenta rin shares mo kayong forex naman nung ating kang floating kay pa madakal ka losses ita mo karin mo masakit magbenta pero yung encashment kan mabilis kayong kaya kayong forex mabilis mo sa bagay depende kayong kayo kayong broker yun okay siguro nga nakin ni kasi tuna ako rin kayong sambatot pangasyas na buntong den tao nga rin sinabi da ng bawal magpark kayo no parking nga da na yan may mga kasumami kini kareng kaya-kayang makanyan katamong kapampangan yan metong kareng kaya tamo yan kasya sa nabuntok may ako na ako niya at saka masanting mo rin ayagit itang sa bata na yung dalan mo kayo kabatag niyang pingwa ka rin tanong melang ba't itang kukunana ka rin din kayong gulot hindi may traffic ya may mawas kang oras kang biyanan ng tao mahalagang oras na ng tao diba? Okay, hanggang na kayo ni Soy dala salamat at abangan tayong pa magbalik ng Soy ayun pa manopera kayo sana kay mayaring successful at ako abangan kayo talaga yung tao ngayon dala salamat at God bless.